ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Ngayong halalan, hindi na sapat ang maganda lang ang pangalan o malakas ang koneksyon ng isang party list na nagsasabing sila'y para sa sektor ng kabataan. Gusto ng mga kabataan na malaman ano ba talaga ang nagawa, ginagawa at gagawin pa nila para sa kanila sa gitnang Luzon at siyempre sa buong bansa. Hindi na sila papayag na mga pangako lamang. Gusto nila ng konkretong plano at resulta kaya sa programang ito, harap sa taong bayan ang mga party list na nagsasabing silang boses ng kabataan. Hindi na sila magpapadala sa mga rehearsed script at pangakong walang batayan dahil ang mga tanong natin ay galing mismo sa tunay na karanasan ng mga kabataan sa ating rehiyon at sa bansa. Sa harap ng kamera, sa harap ng sambayanan, ipapakita ng ating mga party list ang kanilang tapang, talino at malasakit sa mga plano nila at mga plano nila para sa kabataan. Dahil sa huli, hindi ang pangalan ng party list ang mahalaga kundi ang konkretong pagbabago na mayahatid nila sa buhay ng kabataan sa ating bansa at sa ating mga lokal na komunidad. Ako po si Sonia P. Soto at sama-sama nating aalamin ang mga plataporma o ang plataporma ng Kabataan Party List na ngayon ay kasama natin dito sa Pampanga at Gitnang Luzon. At bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang mga guidelines na ating ipapatupad. Pero mukhang hindi natin, wala siyang kalaban eh. Oo, paano yung equal time? Hindi na yata applicable, di ba? Because she's the only one who is here. So, we probably need to omit the AVP guidelines, no? Because there is no debate eh. Walang debate na mangyayari. So, sa darating na halalan sa Mayo, isa sa mga kailangan nating iboto ay ang party list. Pero maraming hindi naiintindihan kung bakit tayo kailangan pumili ng isang party list na ating iboboto. Ano nga ba ang party list at paano ito nakakatulong sa ating mga mamamayan? Para sa mas malawak nating kaalaman tungkol dito, panoorin muna natin itong aming inihandang video tungkol sa party list system sa Pilipinas. Sa isang bansang may mahigit 110 milyong mamamayan, paano masisigurong ang boses ng bawat Pilipino ay naririnig? Hindi lang ang mayayaman, hindi lang ang makapangyarihan, kundi pati ang ordinaryong mamamayan, ang manggagawa, ang magsasaka, ang kabataan, ang kababaihan. Matapos ang mahabang panahon ng diktadura, isinilang ang 1987 Constitution, isang panata sa mas inklusibong demokrasya. Isa sa pinakamahalagang reforma, ang party list system. Taong 1995, naisabatas ng Republic Act 7941 o ang Party List System Act. Layunin nito, bigyan ng puwang sa Kongreso ang mga sektor na madalas hindi naririnig. 20% ng House of Representatives nakalaan para sa kanila. Sa unang party list elections noong 1998, marami ang hindi pa pamilyar sa sistema. Kaunting grupo lamang ang nakakuha ng sapat na boto para makapasok sa Kongreso. Ngunit, unti-unting lumakas ang kanilang impluwensya. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng pagbabago sa interpretasyon ng batas.
Noong 2001, idineklarang dapat tanging marginalized sectors lamang ang pwedeng lumaho. Ngunit noong 2013, binuksan ito sa iba pang political parties, basta't may kinakatawan silang sektor. Sa kasalukuyan, mahigit 54 na party list groups ang nakaupo sa Kongreso. Mula sa sektor ng agrikultura, transportasyon, edukasyon, kalusugan, kababaihan, at marami pang iba. Subalit, sa halip na maging boses ng mga nasa laylayan, ang ilan ay nagiging kasangkapan ng mga political dynasty at malalaking negosyo. May mga pekeng party list groups at marami pa rito ang nalilito kung sino ang tunay na kumakatawan sa kanilang sektor. Kaya sa darating na halalan, mahalagang kilalanin natin kung sino ang ating iboboto. Hindi lang pangalan, hindi lang slogan, kundi ang kanilang track record at tunay na malasakit sa sektor na kanilang dinadala. Ipapakilala ko sa inyo ang nominee ng party list na tumanggap ng ating hamon ngayong araw na ito. Makakasama natin ngayon ang National Spokesperson at First Nominee ng Kabataan Party List na si Attorney Rene Co. Hello po. Magandang hapon po sa inyo, Sonia. Magandang hapon sa lahat ng mga tagapanood, tagapakinig, no, ng ating programa. Maraming salamat. Naimbitahan din ang Duterte Youth Party List at TGP Party List. Ngunit sila hindi makakadalo dahil sa iba't ibang kadahilanan. Ilan ba yung na-qualify ng batas na tumakbo bilang party list sa Kongreso? Actually po, kung number lang ng party lists, no, that's 154. Pero sa classifications po ng sectoral representation, ang Kabataan Party List lang po yung nasa COMELEC classification ng youth. So kaya lang kami lang po yung nag-observe ng rule na only nominees aged 25 to 30 years old yung dapat ma-select for the party list. But what about those two other party lists na binanggit ko kanina? Perhaps they are ang kanilang piniling classification sa COMELEC, na for example, Duterte Youth, ang kanilang classification ay other sectoral classification. Yun yung kanilang youth. And yun yung kanilang Pero pinili. ang gamit nila ay youth. Duterte Youth. Yes. Yun naman isa ay, anong pangalan? TGP party list. Oo. Yes. TGP naman is not a youth. Not particularly, pero meron po silang slogan, I think yung ikatlo nilang concept no ay kabataan. So, nag-iisa talaga ang Kabataan Party List na kung susundin natin ang guidelines ng COMELEC, Yes kayo po. lang ang pasok talaga o swak doon sa dapat na katangian ng isang tumatakbong party list. Yes po. Ang tawag nga namin sa amin, no, kami ang una, tunay at natatanging boses ng kabataan sa Kongreso. Ayun. Siguro sa puntong ito, although wala kang kasama at hindi natin i-manage ang oras ng 2 minutes o 1.5 minutes, Yes. magbigay ka muna ng opening statement mo para more or less marinig ng ating mga tagapanood kung ano nga ba ang Kabataan Party List. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Rene Co, First Nominee and National Spokesperson ng Kabataan Party List na, as I've mentioned, no, the sole, first, and genuine youth representation in Congress. Kami nakaupo na sa Kongreso, no, for 18 years, and in this time ay marami tayong ipinaglaban at patuloy na hinahawakan ang sectoral demands, interests, and rights in our part, no, it's the youth. In there ay naipasa na ihain natin ang
free college tuition law, which made tuition in state and local universities and colleges free, no, since 2018. And even ang anti-no permit, no exam policy that made yung pag-take ng exams, no, free, no, sa mga kabataan na hindi lalo nang galing sa mga maralitang sektor. Ako po, 27 years old, Gen Z, member ng Gen Z generation, kaming lahat ng nasa Kabataan Party List, 10 nominees from all over the Philippines ay student youth leaders in our own right, welcome and further challenge lahat ng kabataan na ipaglaban ang kanilang karapatan, magsama-sama magkaisa para ang ating boses ay lumitaw kasama ng iba't ibang sektor, especially in the right, most important to us, no, the right to education. So kami po ay tumatakbo muli sa 2025 para po marami pa tayong plano kung paano i-uphold, i-protect, strengthen, and even expand yung understanding of right to education in the Philippines. Yeah. At sa loob ng 18 taon na kayo ay nakaupo sa Kongreso, ilan na ang naging kinatawan ng Kabataan Party List? Sa loob doon ay we've had 1, 2, 3, 4 po. But we've had 6 congresses po consecutively na nakaupo po kami doon. So since 2007 nakaupo na kami, unbroken streak po siya. And siguro yung aming quirk nga po, no, when it comes to the party list system, bilang only 25 to 30 years old lang yung pwedeng umupo doon, hindi namin kaya ma-fulfill yung 9 years, consecutive 3 terms na nakakaupo doon. So mabilis ang turnover rate. Bilang kami ay totoong kabataan na umuupo talaga sa Kongreso. Only former Representative Sara Elago has had 2 terms, no, bilang umupo siya 26 years old, and nagkaroon po ng time na magkaroon ng 2 terms si Representative Sara. And may I know how old are you today? I'm 27 years old. Oh, you're 27. So by the time na matatapos yung susunod na term ng Kabataan Party List, hindi ka na rin pwede. Oo. Pero po, I am confident, kampante po ako na maraming youth leaders that will take my place come the 21st Congress. At tama, hindi naman kasi permanenteng stage ng ating buhay ang pagiging kabataan. Tama. Di ba? Fleeting nga lang kanya kailangan nga yung kabataan, yung tempering. Di ba? Ng kabataan, maging maayos yung edukasyon, yung paghubog ng karakter, hindi ba? Yes po. Siguro yung paghubog ng karakter, kasama yan sa inyong mga adhikain, hindi ba? Yes po. Actually po, sa amin, no, in consultation with student councils, publications, SK, youth formations, national alliances of different advocacies, we have created the 10-point youth agenda. The 10-point youth agenda is our comprehensive solution to the many ills of the Philippines. And ang nakikita rin natin sa buong mundo, lalo na't kami babad sa social media, nakikita namin kung paano yung pagtagpi-tagpi ng mga issues sa ibang bansa, sa buong mundo, apektado din ang Pilipinas. Bahagi nga po doon, no, yung paghubog ng character, and yung character na gusto naming maipalitaw at mas ma-exhibit ng maraming kabataan as they do now, no? Yung tinatawag nating militancy. Marami kaming mga advokasya, marami kaming pagtingin sa mundo na paano dapat ang nararapat. No, may nakikita tayong mali, may na-experience kaming mali. And so, we have to be forthright and even open, no? Na struggle yung mga issues na to with other youth, mapagkaisa sila. And fearlessly, ipaglaban, magbigay boses doon sa experiences namin. Para bilang kami, no, tagamana ng kinabukasan, mga susunod na henerasyon ng kabataan pa yung susunod sa amin, hindi na ma-experience to sa kanila. Oo. At siguro bago tayo magpatuloy, mag-break muna tayo para sa isang commercial. Huwag kayong aalis, babalik kami.
Tayo'y nagbabalik at kayo'y nanonood ng Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Maraming salamat at hindi nyo kami iniwanan. Mukhang mas dumarami pa ang mga nakasubaybay sa atin sa ating iba't ibang social media platforms at syempre sa telebisyon. Ito, nakakatuwa naman itong si Pearl Fernandez Mastura. Sabi niya, ito pala ang Rene ko. Okay. Ano naman, natuwa din ako na kilala din pala. Oo, kilala ka. Sige. Meron na, yung unang pagbigyan natin si Alec Garon. Maganda yung kanyang tanong actually. Ano ang inyong plano para mapabuti ang mental health support para sa mga kabataan? Magandang tanong nga ho yan. Actually po, we respond to the developments, lalo na ang napansing mental health crisis na kinakaranasan ng kabataan ngayon. Just to very briefly give context, trigger warning na lang po siguro sa mga i-share kong statistics. Sa 2021, naglabas yung Department of Education ng numbers kung gaano nakalala ang mental health crisis ng kabataan. This is on the level of basic education po. There have been more than 800 cases of suicide reported at the basic education level. This is elementary. And then 2,000 cases of attempts. And ito rin yung lived experience ng kabataan during the pandemic. Can you imagine po yung nakakulong ka sa room, kaharap yung laptop 8 hours a day for class. Tapos after nun, kaharapin mo ulit yung laptop kasi magta-type ka ng mga papers, mag-answer ka ng exam. That's why po, actually, 5th agenda point namin, no, physical and mental health. Nakita namin na sufficient and focused attention should be given on the national legislative agenda ng Kabataan Party List, ang mental health. So, included po dito yung pagtatawag na ma-fill na yung mga maraming items for mental health professionals across schools. No? Ang current statistics po sa schools, no, one mental health professional to like 200 students. Kaya po hindi mabigyan ng sufficient na attention or even funding no ngayon yung pagkakaroon ng mental health guidance sa mga kabataan. Dapat po sa lahat ng schools may mental health professional. Dapat may pondo yan, dapat maayos yung kanyang sahod, no? Dapat may training, no, na ginagawa na peer and support systems na binibuild din, as well as yung alongside doon sa pag-provide ng mental health professional. Yun po yung pinaka-main agenda. Pero of course, katuwang kami doon sa implementation ng stronger mental health law in the Philippines dahil in response din doon sa final naming resolution declaring a mental health crisis in the Philippines. So merong mental health crisis as far as your party list is concerned? Yes. Or is there already a Philippine government admission that there is indeed a mental health crisis in the Philippines? I guess perhaps in terms of kung paano nagre-respond yung law na mental health law, no, ay recent lang din to naipasa. And there is attention, there is programs sa part ng Department of Health doon sa pagsagot nito. Pero ang pakiramdam po namin, no, bilang Kabataan Party List ay hindi pa sufficient yung attention na ito. If truly we are very concerned with the well-being of the mental state of our youth, no, bilang pinuput sila sa meat grinder when it comes to education. Parang paano pa naman ang mararamdaman ng kabataan kung ang ini-expect sa kanya sa isang linggo, no? Kunwari, 3 papel, term papers, tapos isang big exam, then parang quizzes all throughout. Tapos ang ramdam niya, no, na siya lang yung pag-asa ng kanyang pamilya para maihaon sa poverty, extreme pressure ang nararamdaman ng kabataan. Kaya nga po maraming instances of that, no? Suicides, mental health illnesses, they're skyrocketing sa kabataan ngayon. This is an unprecedented crisis unlike any other faced in previous years, no? So kami po, yes, naniniwala na may mental health crisis na kinakaranasan yung mga generations ngayon. It's making the education that they're receiving, no, not quality. Hindi nila rin ma-absorb to ng maayos because of how it's being provided to them. And so sufficient attention should be provided to it. Justin Enriquez, ang tanong niya, ano ang mga main programs ninyo para sa students and working students? So, ang party list ba ay beyond legislation? Meron ba kayong programs? Kasi ang tinatanong niya, main program
for students and working students. Can you tell us? Kasi merong pagtingin ang marami na kahit kayo ay lehislador, kasi bahagi ng Kongreso at gumagawa ng batas, meron din dapat kayong programang isinasagawa. Meron nga bang programang isinasagawa ang Kabataan Party List for students and working students? Yes po. And tama po kayo, no? We don't view ourselves as only a legislative office. It's actually just one part of our functions. Ang isang mas malaking function po namin ay we are a youth organization. We have chapters across the Philippines na ang gawain nila, no, ay makipag-touch base with the different youth kung saan man sila nakaplasta. So, nandiyan yung consultation proper with student councils, formations, community organizations, kung ano yung issues nila on the ground. So, this is very useful when it comes to policy making kasi kung ano man yung issues na kinakaharap nila, it either is fed back to kung paano binubuo yung national policies or kung may localized issues sila, ay tinatambol ito sa Kongreso in the form of a resolution. Just by example, no, yung just 2 weeks ago, nag-file ng resolution yung College of Arts and Letters ng UP Diliman Student Council ng resolution sounding the alarm doon sa hanggang ngayon hindi pa nako-construct na building ng college nila for 10 years. Dahil doon, walang bahay, essentially yung faculty ng CAL or yung student organizations, etc. So yun, consultation is one part, pero nandiyan din yung capacity building. So sa capacity building, we conduct student leadership training or even SK leadership training, kung paano ba nila i-run yung offices nila, paano nila magli-lead ng campaigns para yung issues na kinakaranasan nila, paano nila yun papaunahan na i-solve, then katuwang nila kami to solve it, and also, paano nila madidevelop yung skills, paano masasupplement yung holistic development na dapat nakukuha na tatamasa ng lahat ng kabataan. So yun po, other than leadership training, skills training, no? Very generally, paano magsalita, yung extemporaneous speeches. We're also partners with different youth organizations kung paano napapangunahan yung welfare ng youth when it comes to free check-ups or even LGBTQ situationers, etc. Yun po ay marami kaming student youth leaders na nagbibigay ng ganitong klaseng capacity building mechanisms. Ang dami mong, ang dami nakasunod sa'yo sa Facebook, Hindi ko na nga alam kung alin dito yung babasahin ko. Mabilis. Yung comment section. Maraming Yan, meron pang mga no to kabataan black. Ay. Makinig ka daw, sabi ni RB Roy, makinig ka daw muna kay Sas. Sino ba si Sas? I think this is may pina-reactan po sa media recently, no? Siguro po dahil functions ko din as an attorney, aware po ako sa nangyayari recently, lalo na yung sa kahapon, no? Kahapon, yung arrest warrant ng ICC ay in-issue against President Rodrigo Duterte. Si Sas Sasot, sabi niya po, if you'll indulge me to kind of explain, Because we have to reply to the comment. May nirelease siyang post saying that hindi in compliance yung ginawang pagkuha kay Rodrigo Duterte dahil labag daw po ito sa Article 59.3 ng Rome Statute. Tas actually, yung media nanghingi na rin ng opinion or anong pagtingin niyo dito. So sa amin, yung naging reply namin, SAS is grasping at straws, no? Because actually, una, it's ironic na sinasite yung Rome Statute. When to begin with, yung regime ni Duterte, yung lumabas ng Rome Statute, lumabas ng ICC dahil ayaw nilang mapasa ilalim doon sa investigasyon na nag-proceeding na since 2017. But yung 59.3 talks about yung pwedeng interim release na i-avail as a right ng isang inarestong person sa proper authorities in the custodial state. Ang sagot dyan, kaya she's grasping at straws, is because for that to apply, 59.3, Rodrigo Duterte has to fly.
Rodrigo Duterte has to go to a custodial state, talk to their proper authorities, and then apply for interim release. Dahil hindi na pwedeng custodial state ang Philippines, umexit siya ng ICC eh. Dapat pupunta siyang Netherlands or kung anumang estado na nasa loob ng ICC. So, there is nothing wrong, no? Hindi tama yung sinasabing not in compliance yung ginawang pag-aresto kay Duterte. Siguro, so yun yung nire-refer nila. Yun ang nire-refer. Kanya sabi, ito ang Rene ko. Okay. O di mabuti naman at nasagot mo sa pamamagitan ng ating programa itong kanilang Very fresh Kasi, na kasi kanina lang ata yan. Oo. Kasi marami ito eh. Ito naman si Rolando Doctolero, sabi niya, pinag-aral kayo ng libre para lumaban sa gobyerno. Okay. Do you want to answer that? Yes po. Actually, that's frequently yung binabato ng mga trolls sa Kabataan Party List. But mayroon naman din siguro mga concerned citizens that think na bakit ba maraming nakikitang mali ang Kabataan Party List? And then, bakit maingay siya at ba't siya nagsasalita laban dito? No? We're actually, ang tingin namin, this is the best way to spend taxpayers' money. We are, of course, thankful sa bayan na nagpaaral sa amin. Gusto namin isukli ito sa pag-ensure na ang policies na nakapasa ay totoong sumasagot sa kung ano ang kailangan at ang nagpo-promote ng kapakanan ng mamamayan. Sa pag-aaral namin na sa loob ng eskwelahan, sa labas, sa pakikisalamuha sa mga mamamayan, makikita namin yung kahirapan. And narurot namin yung kahirapan na ramdam nila sa pagkamali ng policies or even yung implementation nito. Halimbawa, yung nararanasan natin ngayon yung rising prices. The rising prices of rice ay to an incontrollable amount na. 60 pesos per kilo. This is unthinkable for me. Nung kabataan ko, when I was younger, 10 years younger, naalala ko, 30 pesos, even less, nagkaroon nga, naalala ko kay President GMA, scandal na rin siya nung tumataas bigla yung presyo ng bigas. Pero bakit ba mataas yung presyo ng bigas? It's because of yung rice liberalization law, which allowed the uncontrolled imports of rice from other countries to the Philippines. Paano makapag-compete yung farmers natin? Wala silang, hindi ini-investan ng estado, yung kanilang equipment, napakamahal ng mga seeds, fertilizer, kung sino-sinong dadaanan nilang middlemen para lang maitlagay sa merkado yung kanilang produkto. To the point that actually, magsasaka ang poorest sector in the Philippines. Maraming magsasaka, and I'm sure dito sa Central Luzon, Gitnang Luzon, felt to na experience. Yeah. Yes. Binibenta ng mga magsasaka lahat ng ani niya. Wala nang matitira sa pamilya niya, magugutom sila. Para lang may konting profit. Hindi dapat yun yung case for farmers. And we see that as an error in legislation. And we're here because we see na ayaw naming ma-replicate ito, ayaw naming experience ng families namin ngayon, families namin to come, and also of the entire Philippines. That is why we stand for genuine change and not for, and it means criticizing the current policies that are being at play. Ayoko na munang balikan itong itong mga nasa Facebook, lagi tayong binabalik dun sa comment mo. Okay, Doon sa custodial state. Yun yung gusto nilang ipa-explain sa'yo because apparently they are saying that hindi mo masyadong kabisado. Unfortunately, kakabasa ko lang ng Rome Statute. Sige. So, mamaya natin sila balikan, pabayaan nating dumami yung kasi sabi nila itro-troll ka daw nila eh. So pabayaan muna natin yung iba na magpadala ng mga questions. Balikan ko sila mamaya. Balikan ko kayo mamaya dun sa mga nasa Facebook. Ang isang tanong na nais kong sagutin mo ngayon, yung
usapin ng digital divide. Mm. Ano ang, parang sa kasalukuyan, ang tawag natin sa kabataan, digital natives eh. Yes, Diba? Kami yung mga digital migrants. Diba? Kaming mga matatanda na. Pero kahit na sabihin mong digital natives ang kabataan ngayon, maraming walang access sa digital technology. Walang sapat na access sa internet. Mga ganon. Ito ba nakikita niyong issue? Issue ba sa inyo ang tinatawag na digital divide, na yung may access, yung may kaya lang, at yung mga nasa poorer section of the population ng kabataan, walang gasinong access? And what are you doing about it? Yes. Tama po yun. May digital divide in the sense that there are sectors of our population that have no access to devices that would connect them to social media or even the internet, no? Ito'y actually na-problematize namin noong pandemic dahil ang mga kabataan in-expect na lahat kayo mag-online learning setup. Pero paano makakapag-online learning setup ang mga kabataang nasa far-flung rural areas? Walang internet, walang signal, wala ring nagbebenta ng phones doon, ng laptops, no? And actually, ang expectation sa mga households no, ay parang per month, maglalabas sila ng 10,000 pesos or more just for the education of the youth. Load, yung pag-ayos ng mga gadgets, pag nasira, yung pagbili ng bagong gadgets, kung kunwari, 3 yung anak mo, mag-share sila ng isang cellphone, ganon. Ramdam ng kabataan yung kahirapan sa access na to. So, nung time ng pandemic, we called for what we call 10,000 student aid. No? Ito ay legislation that we sought to pass kung saan ang call ay yung 10,000 na yung gagamitin yun sa pag-spend ng devices, ng load, no? And even at some point, dahil parang naging hybrid siya noong during the pandemic, transportation, boarding, etc. So, given po yung mga iba't ibang developments ngayon, no, up until now, may directive na like 50% hybrid, 50% online. May expectation pa rin na may gadgets ang mga kabataan. So, we continue to resound yung aming legislative policies and syempre, para ma-bridge yung ganito, we actually passed the free public Wi-Fi law, no? Just last year or 2 years ago, kung saan dapat sa buong bansa may free public Wi-Fi, and we hope na we continue to be constantly vigilant and on guard kung paano ba properly in-implement itong batas na itong napasa. Okay, balikan ko mamaya. Ito talagang gusto tayong dalhin dun sa Rome Statute. Pinipilit na mas magaling si SAS na sumagot. Okay, balikan po namin kayo, ha? So, dito naman sa ilan pang mga katanungan, ano exactly ang ginagawa ng Kabataan Party List pagdating halimbawa sa mga usapin na importante ngayon sa kabataan, no? Yung climate change, ganyan. At yung iba pa na parang ano na lang, yung parang pinagwawalang bahala na lang ng mga usapin sa environment. Kasi after all, ang magmamana ng pagkasira ng inang kalikasan ay kabataan. Yes. Maaring ikaw ay mag-graduate sa pagiging kabataan, pero yung kabataan nasusunod in the future, sila talaga yung magmamana ng talagang grabing epekto ng climate change. Are you involved in measures or in movements or activities and even legislate mga measures na pwedeng pansagot sa climate change? Yes po. Just a personal story din siguro, yung nagpukaw ng aking social awareness ay actually environmental advocacy po muna. When I was grade 5, ako po yung pinambato ng city ko, and then yung region ko, NCR, sa National Schools Press Conference. Tapos yung theme po nun ay climate change. So dun po ako unang nakakita kung gaano kalala yung environmental crisis dito sa bansa. And sa bahagi po ng Kabataan Party List, we continue to be one with environmental defenders advocacies with our Agenda number 9. Agenda number 9 is Aksyong Pangklima.
climate action, kung saan we call yung pagtigil sa destructive mining activities, yung quarrying. It has led to flooding, destruction, yung mga pamilya. Ako po, taga Malabon, binaha kami last year ng Christina, and marami pa pong binaha sa NCR. Actually, 6 major flooding events. Can you imagine, last year ang nangyari, no, in a span of a month. So, this is all because of the environmentally destructive policies in place now. And bilang nasa hotspot din tayo, we're like number 1, the most vulnerable country to climate disasters. Dapat may measures tayo to address them, pero hindi. So, sa amin po, we have filed House Resolution number 8 under Representative Raul Manuel, no, the People's Green New Deal. Maybe hindi familiar sa iba yung Green New Deal, may gantong counterpart yung United States. Pero the People's Green New Deal is the first of its kind in the third world, no, in the developing world. Na we hope na ito ay comprehensive na resolution seeking kung paano babaguhin yung kabuuang sistema ng estado, pamumuhay natin para maging compliant doon sa Paris Agreement and even yung climate commitments natin na gustong gawin sa kabataan, sa kinabukasan. Na sa 10 years down the line, may mga puno pa tayong maabutan, hindi pa lubog yung mga syudad na meron dito, hindi pa heat wave, after heat wave yung nararanasan namin per week, like yung nangyari last week, no? And patuloy na sustainable, yung pro-people din, yung mga policies na na-implementa para patuloy na magamit yung kalikasan in that way. Ang dami-daming mga comments dito sa Facebook na gusto ko na sanang wag na lang basahin pero parang ang nakukuha ko dito sa mga sinasabi nila, although pinakamarami yung comments dun sa, dahil siguro you were interviewed kaugnay nung Rome Statute, parang ang binabanggit dito, ini-equate nila yung militancy, kasi nabanggit mo kanina, yung matapang, militant, ganyan. Talagang pakikibaka for change, ganyan yung inyong mga panawagan. Parang na-equate nila ito sa armado na grupo. Kayo ba nananawagan ng armadong paglaban? Kasi mukhang ganun ang binabanggit ng ilan dito na baka kailangan manggaling mismo sa iyong bibig kung ito nga bang kanilang mga pagtingin o haka-haka na ito o kung ano man, no, impression ay totoo o hindi. Do you want to answer that question? Yes po, no. Hindi totoo, no, yung kanilang mga paratang. Actually, yung aming agenda number 8, no, ang aming nakalagay doon ay peace and end of tyranny. We seek to an end to the armed conflict. And that is why we call for the continuing of the peace talks. Kung saan ang mga grupo, no, ay umupo sa table, mag-discuss, mag-make ng totoong commitments na i-address yung roots of the armed conflict. Na ang pagtitingin, no, sa analysis ng kabataan, it's yung widespread kahirapan na nararanasan ng lahat ng mga mamamayang Pilipino. And just to maybe address yung militancy na comment, no, we don't shy away from the militancy na ini-exhibit ng kabataan. When we say militant, no, we undertake all forms of measures para baguhin yung lipunan na nandito ngayon na patuloy na pahirap sa mga mamamayang Pilipino. That is why we undertake parliamentary struggle. That is why we're here. We run in the elections. Nagpapasa tayo ng House resolutions, nagpapasa tayo ng bills. No? Ito yung immediate na magbibigay ginhawa kung may mga batas tayong naipasa. But also, we talk with different local officials, national officials, paano ba maayos yung implementation ng laws, policies to begin with? How do we also pressure them to change it? Kasi yung current status quo, yung mga policies in place, no, hindi ito lahat nakaginhawa sa mga Pilipino. And syempre, we capacitate the youth na maraming mga issues na kinakaharap natin ngayon, walang policy equivalent. And that's why it's up to us, it's up to all of us, na lagyan ng lapatan ng alternative na yan. Na
propose ng alternative policy and tayo yung sumulong nito. And that's why we're also in the streets. That's why nagpa-participate tayo sa rallies and dinidispel namin yung essentially black propaganda around attending mobilizations. Mobilizations are just groups of people, no, using their voices, using their feet para nagmamarcha kasi gusto nila ng pagbabago. At ang disruption na nangyayari, everyone is forced to listen to these demands and kung ano yung plans of action, etc. Na kung sama-sama natin yung undertake, ay may makikita tayong genuine change talaga. At you said you're not shying away from militant forms, but does that include armed struggle? Ayun po. So, answer ko rin kanina, no? Kami ay naniniwala na ang armed struggle, no, has to end, and that's why we call for yung peace talks ng pagkakaroon ng totoong discussion ng mga iba't ibang partido kung ano yung mga causes nito at mag-make ng commitments laban dito. Okay, so yung peace advocacy ay malakas sa party list ninyo. O ayun ha, yung mga nandito sa Facebook na kanina pa pinipilit na you are actually for armed struggle because of your support daw for the NPA. Ganun ang sinasabi. Okay. Madalas na paratang. Madalas na paratang. Anyway, ituloy natin yung iba pang mga tanong. Ayan, napagbigyan ko na kayo ha. Itong mga nandito sa Facebook, talagang sobrang active, ang dami. Although, napakadami naman ditong laban, kabataan, youth vote for kabataan, party list. So, ayun, puro laban kabataan. So, may mga supporters ka din. Oo. Pero fresh na fresh kasi yung nangyari kagabi. Oo. Kanya siguro, talagang gusto kanilang It's only been a day. Gusto kanila talagang awayin dun sa sinasabi mo tungkol sa Rome statute at saka yung custodian state kanina actually pa sinasabi. Actually po, hindi lang yun kahapon parang yung post ata po ni Sas yun, parang 2 hours ago lang. Ganyan. Fresh na fresh talaga. At talagang sa'yo nakatuon. Or the media asked for comment generally. And tayo, we don't shy away from the real answers. Ikaw yung napagdidiskitahan ngayon. Okay. Maraming mga insidente ngayon. Hindi ko masasabing insidente na isolated lang kasi ang tataas ng statistics kahit dito sa Pampanga, Central Luzon, ganyan, yung teenage pregnancy. Sa wari ko, kasama rin ito sa advokasya ng party list ninyo, di ba? Yes po. Kasi palagay ko, malakas din sa kabataan party list ang usapin ng gender, hindi ba? Ng pakikipaglaban para sa equality ng women. Debate recently at hanggang ngayon, yung CSE na tinatawag, yung Comprehensive Sexuality Education. What is your analysis and position on that? But first, let us pause for a gap.
Kayo'y nanonood ng Plataporma 2025. Kanina'y sinagot ng ating bisita na nominee ng Kabataan Party List ang mga katanungan sa social media, pati na rin yung mga tanong na inihanda ng ating production team. Ngayon naman, sasagutin naman niya yung mga tanong mula naman sa citizens. Lumabas ang ating team at nag-interview ng mga mamamayan, ng mga ordinaryong mga tao, yung tinatawag nating people on the street. So, yung mga tanong na yon ang ipapasagot natin kay Attorney Rene Co, ang first nominee at national spokesperson ng Kabataan Party List. Ano po yung mga change na gagawin ninyo? Kasi po, sa panahon po natin ngayon is paulit-ulit na lang po yung nangyayari. So, ano po yung magandang plano nyo or hakbang nyo po upang mapaunlad po yung komunidad po natin? Ano po? Yun. Okay, sige. Mapaunlad daw ang komunidad. So, probably, meron siyang nakikitang, yung backwardness Yes. o kung anumang problema o mga salot sa lipunan. Oo. Bago natin balikan yung nakabitin kong tanong kanina. Oo. Yes. Ayan. So, maraming mga plano ang Kabataan Party List sa bahagi ng karapatan natin sa edukasyon bilang ito yung primaryang ramdam natin bilang kabataan. Nandiyan yung paano ba gagawing free, quality, and accessible ang education. So, of course, we're continuously on guard sa proper implementation ng free college tuition law, and of course, yung pagsulong ng iba't ibang batas na nag-a-address ng mga kahirapan sa pag-access nito. Nandiyan yung Adequate and Accessible University Services Bill, kung saan ito ay nagbibigay ng paano makukuha ng kabataan yung boarding, yung transpo, yung iba't ibang serbisyo na dapat natatamasa natin, bahagi ng karapatan sa edukasyon. At hindi natin kailangang mag-shell out ng pera para lang matamasa ito. And of course, we have the Students' Rights Bill na ito yung comprehensively nagli-list ng mga karapatan natin bilang kabataan kung ano ang natatamasa nating karapatan na hindi natin sinashed at the school gates. But definitely, we retain them, like yung information sa ating academic status, yung right to standing, right to organization, at iba pa sa loob ng university. But aside from that, kasi malaki ang scope din ng ating legislation and ng 10-point youth agenda. Siguro yung agenda number 2 natin ay ang pagkakaroon ng nakabubuhay na saod at trabaho para sa lahat. And to do that, kailangan sinusuportahan natin yung call na dapat ang national minimum wage ay yung 1,200 living wage, and hindi yung current minimum wage ngayon na less than half of that 1,200. And of course, na may mga trabaho na available sa kabataan dito sa Pilipinas. Ang analysis po ng Kabataan Party List ay ginugroom para maging exploited labor in other countries ang kabataan. Dahil walang mga sapat na trabaho dito. At ang mga trabaho din dito, mabababa ang sahod. And so, we shouldn't stand na tayong lahat mawawalay sa pamilya, mawawalay sa support systems natin kasi gusto nating paglingkod sa pamilya. Dapat ang paglilingkod sa bayan, paglilingkod sa sarili nating pamilya, ay may matamasa natin together. And that's why we call for industrialization here in the Philippines para ang iba't ibang pamamaraan kung paano natin magagamit yung skills ay na-apply dito sa development ng ating bansa. Okay. Meron nagsabi dito, idol ka daw niya. Diba? Salamat sa support sa Kabataan. Balikan natin yung tanong ko bago yun natin balikan yung isang nagtanong sa yung sumagot sa tanong nyo sa labas. Okay, balikan natin yung tungkol sa teenage pregnancy. Yun ba yung huli kong tanong? Yes po. Nakabitin, teenage pregnancy. Actually, sa mga consultation sa SKs, sa mga barangay talaga, yun yung pinaka nire-raise nilang isyong na
na-experience ng kabataan. Hindi nila alam yung essentially pagka may abuso na ginagawa sa kanila, no? Ang ending ay nabubuntis. At ang usual na victims talaga ng sexual abuse, no? Kababaihan. And so, we call for not only yung CSE, Comprehensive Sexuality Education, na no, at the appropriate age ay itinuturo kung ano ba ang sexualidad, no? Para nare-recognize nila yung signs ng may abuso na palang gagawin, may abuso ng impending sa kanila, and paano ito not only i-resist pero i-report, mahanap yung legal support laban dito, no? And of course, reproductive health, no? Paano ito ma-access sa kabataan? Paano naiintindihan ng kabataan ito? Paano na-appreciate ng families natin why it's important? And para ang kabataan, no, kung gusto nilang makapagpamilya, it's because it's a choice they made. At an informed choice that they made, and hindi dahil na puwersa sila or pinwersa sila sa ganong posisyon na yon. Likely, and the statistics show na it's mostly because of sexual abuse. Apo. Ayun po ay actually Agenda 10 ng kabataan. Ang Agenda 10 po ng kabataan is anti-gender discrimination or pagsugpo ng diskriminasyon batay sa kasarian. So, bahagi yon yung pag-recognize ng rights of women, lalo na ng young women, and paglagay ng iba't ibang support systems, legally, morally, emotionally, from the law, from the family. Paano masusuportahan yung kababaihan sa path natin na dapat equal rights of all yung natatamasa. Oo. Pero anong masasabi mo dun sa comprehensive sexuality education na mas lalo daw na dadami ang mga nagbubuntis na mga kabataan kasi nagiging promiscuous yung mga kabataan dahil dito sa openness sa sexuality education? Yung aming pagtingin dyan, no, ay ito'y yung ganong thought ay ang pinagmumulan niya ay konserbatismo, na kung saan ay mas comfortable sila i-deny ang mga abuses na nararanasan ng kabataan sa realidad kaysa na mag-discuss at maging totoo sa kung anong solusyon yung pwede nating ma-come up together, no? Yung reality nun din kasi is kapag wini-withhold mo yung ganong klaseng edukasyon sa kabataan, paano nila malalaman kung age-appropriate ba yung acts na to or kung ano man? Paano nila makikita kung saan ito pwedeng applicable, no? Lalo na sa loob ng isang eskwelahan, yung footing nga ng mga conservative individuals, groups, establishments ay never to teach these things at all. Paano nila malalaman? No? Hindi natin magically nalalaman to at 18. Wala rin ngang even mechanisms to teach it at like that proper age. And so, we have to educate our sector, no, at the appropriate age, no? And hindi naman ibig sabihin na to nagtuturo ng promiscuity. We are teaching lessons for survival, for our welfare, no? At hindi ito matapakan ng kung sino-sino lang. Okay. Sige, balikan natin yung mga katanungan ng ating mga citizens na inikot ng CLTV 36. Paano po namin malalaman kung yung mayroon po talaga yung binibigyan nila or pili lang, di ba? Kasi yung iba, kawawa nga naman po kasi mahirap po sila pero di po sila nakakatanggap ng mga educational. Yun lang po. No? Hindi ko rin masyadong... Okay. Yung mga daw ayuda, hindi daw napupunta sa mga mahihirap. Do you give ayuda as well? Sa bahagi po ng Kabataan Party List actually, no, yung open yung aming party list alongside other congressmen ng IX, no, and we do a screening process to do that. Pero actually, yung pork barrel, hindi po tinatanggap ng Kabataan Party List yan. We are opposed in principle yung pagbibigay ng pork barrel, lalo na nabibigay ito ng discretion sa sitting official na hindi naman na ibubutbot kung saan siya napupunta.
Yung bahagi naman ng iba't ibang ganong klaseng policies in place, for example, yung AIX, no? May mga standards ng pagbigay niyan at sinusunod namin yun by the book, by the letter. But yung pork, no, wala. Pero siguro to answer the question that was posed, no, Yes. which is yung paano natin may ensure yun, actually, sa amin, ang pinaka-priority dapat ay long-term solutions, hindi band-aid solutions. Kaya naman, yung maraming mahirap ay nakakapit sa ayuda ay dahil walang opportunities na binibigay sa kanila. Yung trabaho na meron sila, if meron at all, barat na barat, barya-barya ang sahod. And yung sahod na yun, hindi enough na makapagbili ng pagkain, ng mga daily necessities ng family, walang pambili ng tubig, kuryente. Karamihan ng mga mahihirap nating mga kababayan na nahuhulog sa 5-6, nababaon sa utang. And thus, this system has to end. And so, rather than focus din syempre yung pagbibigay sa ayuda, no, dapat may mga long-term policies tayo in place para hindi na nating maging band-aid solution na sinasandalan lagi yung pagbibigay ng ayuda. That means na yung 1,200 minimum wage, living wage, maipasa, yung karapatan sa edukasyon, dapat free, quality, accessible siya. Yung mga batayang serbisyong panlipunan, that's actually Agenda 6 sa aming 10-point youth agenda. Tubig, kuryente, transportation, etc. Dapat ito'y accessible, affordable, no? Even free at nababahagi sa ating mamamayang Pilipino. Oo, ito nga si Mary Rose, nag-comment, sabi niya, sustainable projects dapat, wag puro ayuda, long-term solutions. Tama, oo. So, nag-agree siya sa'yo doon sa mga sinabi mo kanina. So, meron pa tayong iba pa, no? So, roll VTR. Habol po sila. And may mga sinasabi po sila na gagawin po nila. Paano po sila makakasigurado na kaya po nilang gawin yun? Yun. Yung mga sinasabi nyo daw na gagawin nyo. Oo, paano ka makakasigurado na magagawa nyo yung mga pangako ninyo? Okay, sige. Okay. Sa bahagi ng Kabataan Party List ay truly committed ang aming iba't ibang student and youth leaders na sagutin ang kapakanan ng kabataan. It can take some time, pero ang long-term policies na uunahin at maipapasa ay posible. Ang ating case in point ay yung free college tuition law. Actually, ang kanyang term ay Universal Access to Tertiary Education Law, no? Or UACTEA. Decades long na ang struggle for right to education. Kasi po kami sa Kabataan Party List, kasama ng essentially youth movement, education is a right ang aming tindig. Hindi ito pribilehiyo na nakabase sa kung gaano kayaman, kung anong kapital meron ang parents mo or ang pamilya mo, kung ma-access mo ito. So, for all of us na makamit ang edukasyon, it should be free. So, dapat walang balakid sa pag-a-access at pagkuha ng edukasyon ng kabataan. So, since the 60s, nandiyan na ang movement para maging libre ang edukasyon at all levels, no? At 2018, finally, yung dinraft at pinasa nating batas ay implemented na. Pero up until now, syempre, sa iba't ibang pamamaraan, may tinahanapan ng butas yung free college tuition law, no? Para patuloy na maningil sa kabataan. And ino-oppose natin yung iba't ibang commercialization measures na hinahanapan para pagkakitaan ang mga estudyante. But we continue to stand for free, quality, accessible education by, syempre, pag-call for increased budget sa education sector. Just very quickly, if you let me provide some statistics po, no? Sa international standards, 6% of the GDP of the Philippines or of any country ang dapat naka-allot sa education budget. Yun yung equivalent niya. Dito sa Philippines, 3.2% lang ng ating GDP equivalent yung ating education budget. It is actually even not, hindi niya nami-meet yung regional standard ng ASEAN na 4%. So, dahil doon, kita natin yung classroom deficits. It's 250,000. 4 out of 10 college students drop out even though may ganong free tuition na dahil sa mahal na cost ng living, ng
boarding, transpo, ganyan. So, right now, education continues to be expensive, inaccessible. Patuloy yung ating laban na na-exhibit natin, no? In the years that Kabataan Party List has sat in Congress, ay na ipapanalo natin ang laban ng kabataan. Okay. Meron naman dito na gusto kong basahin kasi tingin ko importante ito eh. Dahil itong tanong niya tungkol sa mga lumad eh. Paano, si Apyag ang nagtanong, paano naman yung mga bata o kabataan na napag-iiwanan daw ng sibilisasyon tulad ng mga lumad na nasa mga bulubundukin ng Pilipinas? Do you have any program or advocacy in their behalf or for them, Attorney Rene? Actually, no, ang Kabataan Party List, sinuportahan niya yung mga lumad schools. No, yung mga lumad schools, ito yung mga initiative na binuo ng mga tribes themselves dahil hindi nga inaabot ng education system natin yung state ng mga serbisyo ng mga lumad. Karamihan dyan, mga kabataan, no, na years go by and hindi nila nakikita or naaabot ng mga state services. Unfortunately, yung naging tendency, or hindi tendency, yung policy ni Rodrigo Duterte ay buwagin yung mga lumad schools. It has come to a point na binobomba niya ang mga lumad schools. Yung mga lumad communities, it has resulted in deaths of many lumad youth. So, sa bahagi namin, we have condemned and we continuously condemn yung gantong human rights violations niya. And sinusuportahan natin yung self-determination ng lumad and indigenous peoples, no? That's why yung mga initiatives na ganito, yung pagtatayo ng mga lumad schools, and syempre yung pagsuporta ng iba't ibang sistema kung saan ang education system ay accessible sa kanila, naaabot sila. Patuloy na sinusuportahan ng Kabataan Party List alongside yung ating pag-defend and pag-promote ng right to education of all youth. Okay. Siguro at this point, dahil pagod na rin itong ating nominee. Kaya ba? Pa. O, siya lang mag-isa eh. Magbe-break muna tayo. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang ating programa pagkatapos ng ilang paalala. Muli tayo nagbabalik at maraming salamat sa inyong pag-antabay sa amin dito sa pagpapakita nyo ng interes sa ating pinag-uusapan sa pamamagitan ng Facebook. Thank you so much for asking questions and sending in your comments. Nakakatuwa din dahil at least may kasama pala kami.
hindi lang kaming dalawa ni Attorney Rene yung nag-uusap dito, kundi marami tayong ibang mga kausap sa pamamagitan ng telebisyon, sa iba nating mga platform, lalo na sa Facebook. Maganda talaga yung combination multi-platforms. So may radyo tayo, meron tayong dyaryo, merong TV, free TV actually, and CLTV, it's not cable. Kasi yung iba kala po nila cable yung CLTV. No, it's not cable. We have 39 cable partners, pero we are free TV. Ang ibig po sabihin ng free TV, mapapanood niyo ang mga programa ng CLTV kahit wala kayong subscription sa cable o satellite. Di ba? Okay. Ngayon naman ay pupunta na tayo dito sa ating isa na namang interesting segment. Itong agree or disagree para naman makapagpahinga din. Si Attorney Rene, kanina pa siya nagsasalita, walang pahinga. So, sa segment na ito, magtatanong ako at ang sagot lang dito ay oo o hindi sa pamamagitan ng mga hawak na placard o metacard. So, wala na munang paliwanag. Kanya lang, meron dito mga tanong, parang kailangan na paliwanag. Pero just say oo or hindi. Well, this question is quite tricky, ha? Dapat bang gawing ganap na libre ang edukasyon mula elementary hanggang kolehiyo, as in lahat ng kabataan, anuman ang kanilang katayuan sa buhay, kailangan libre ang edukasyon from elementary to college? Oo. One resounding oo. Okay. Anuman ang kanilang katayuan sa buhay? Yes po. Okay. Dapat bang ipataw ang mandatory community service sa lahat ng high school graduates bago sila makapagtapos ng kanilang pag-aaral sa high school? Mandatory community service. Ano kaya meaning ng mandatory community service? Ano ba ang meaning ng mandatory community service? Nga naman, hindi ba? Meron na bang nagpapanukala ng mandatory community service? Ano yan? Yung magpupulot ng mga basura? Ha? NSTP? NSTP. At high school level? Oo, high school Bago level. Yun na. I've never heard of that before. Kailangan pa ng pag-aaral, hindi muna. Okay. Number 3, may sapat bang boses ang kabataan sa mga desisyon ng gobyerno tungkol sa edukasyon at kalusugan o naiiwanan sila sa mga usapang ito? Naiiwan sila sa usap na to. Parang tama, oo. Yeah, oo. Or hindi. Parang hindi yung sagot. Ulitin nga natin. Bakit ba ganito itong tanong na to? May sapat bang boses? Hindi. Oo, Hindi kung may sapat sapat ang na boses ng kabataan. okay. Oo. Oo. Parang kinonfirm lang nung pangalawa na naiiwanan kasi sila sa Yes. usapan. Oo. Hindi sapat ang boses. Okay. Kailangan mas maraming boses ang kabataan. Okay. So, naibibigay ba ng gobyerno? Ito na pag-usapan na natin kanina, you had a very long explanation with respect to this na kulang pa talaga yung suporta ng gobyerno para sa mental health ng kabataan. So, oo lang yan o hindi, di ba? Hindi na ibibigay ng sapat ang nasuporta ng gobyerno for the mental health of the youth. Totoo ba na na cyberbullying ay bullying capital of the Philippines tayo? Lumabas kasi sa EDCOM. Do you agree that bullying is a problem insofar as our kabataan is concerned? Tanong ba to or parang follow up na lang? Yeah. Is it oo o hindi? Do you agree that we are the bullying capital of Asia or the world? Nasa EDCOM 2 report yun Oo? Yes. Okay. Do you regard online sexual exploitation as one of your top priorities sa Kabataan Party List? Fighting against cyberbullying and sexual exploitation Yes po. online. Yes po. Okay.
sobrang kulelat na ba talaga ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas? Oo. Isang resounding and unfortunate oo. Mhm. Dapat bang ipagpatuloy na ibasura ang no permit, no protest policies na naglilimita sa karapatang magpahayag ng mga kabataan at aktivista? Dapat nang ibasura yung no permit, no protest. Hindi kailangan ng permit para magprotesta. Okay. Nakakasagot pa siya, no? Kasi kahit oo o hindi, wala siyang katunggali. Wala siyang insert na lang po ng comment. wala siyang kaagaw sa oras. Dapat bang patawan ng parusang kamatayan ang mga corrupt na government officials? Hindi. Hindi po kami naniniwala sa death penalty. Okay. Nabanggit mo ito kanina pero gusto niya gusto ng categorical answer. Dapat na bang buwagin ang sistema ng pork barrel? Oo. Dapat nang buwagin ang sistema ng pork barrel. Dapat bang ipagbawal ang political dynasties para bigyan ng mas malawak na pagkakataon ang karaniwang Pilipinong maglingkod sa gobyerno? Oo. And actually, sa Constitution, bawal na ang political dynasties. Yun lang, wala pang enabling law. Oo. Pero ang sabi as may be defined by law. It can be argued na may definition na sa batas ang Okay. political dynasties. Pero nandyan pa rin ang mga political dynasties. Oo, dami pa rin niya. 50% actually po ng party lists, political dynasties. Mhm. Dapat bang itigil ang pagbibigay ng amnestiya at pardon sa mga nag-commit ng malalaking krimen? Hindi. We believe in second chances. Oo. Okay. Dapat bang ipagpatuloy o itigil ng gobyerno ang pagsasapribado ng mga pangunahing serbisyo at industriya upang mapalakas ang ekonomiya? Dapat itigil ang pagsisipribado. Yeah. Oo, dapat itigil ang pagsisiribado ng mga public services, social services. Okay. Meron pa kaming oras, tapos na kami sa agree or disagree. So, gap muna. Magbabalik po kami, huwag kayong aalis.
Magbabalik ang Plataforma 2025 at nasa huling bahagi na ho tayo ng ating talakayan. Konti na lang ang oras na natitira, kanya lulubusin na natin, bigyan natin ng pagkakataon ng isa nating citizen na tinanong ng ating team sa labas na itanong itong kanyang matagal ng pinoproblema. Paano nga ba namin mararamdaman mga kabataan ang tulong na pwedeng maibigay ng mga party list? Okay. Paano daw mararamdaman ng mga kabataan yung tulong na maaring ibigay ng isang party list na katulad ninyo? Okay. Siguro yung parang pwedeng sagot sa kabataan party list, isusulong natin ang mga polisiya na mararamdaman ng kabataan ang kanilang karapatan ay nabibigyang buhay gaya ng karapatan sa edukasyon. Pero open invitation and challenge din sa lahat ng kabataan na tayo mismo sama-sama ang ipaglaban natin, i-advocate natin yung ating mga karapatan at mga polisiyang magbabago ng buhay para sa ikabubuti ng marami. So, syempre, sa amin, we invite all youth to join Kabataan Party List. Napakaraming chapters namin dito. May chapter actually kami sa Central Luzon, ang Kabataan Party List Central Luzon. Kung gusto nating maramdaman, hindi lang yung paano yung mga polisiya ng Kabataan Party List na sinusulong natin ay maramdaman natin, pero yung struggle and yung matikman natin yung victory ng sama-sama nating pinaglaban, ang mga campaigns natin, ang calls natin, ay pwede tayong sumali sa ating mga schools, ay ikampanya natin yung campaigns and calls ng Kabataan Party List, marami tayong maging bahagi or ma-invite din natin sa ating party list. And syempre, lahat tayo ay ipapakita natin ano ba yung mukha ng alternatibong politika ng pag-asa at ng pakikibaka na gusto nating isulong at pamunuan ng kabataan. Yung kanina nabanggit mo yung free college tuition. Yes. Maraming mga nagsasabi kahit hindi lamang sa social media kundi parang laganap yung pananaw na ito'y resulta ng magandang pamamahala ni Presidente Duterte kasi sa panahon niya naipatupad yung free college tuition sa pamamagitan ng UNIFAS na hindi naranasan sa ibang mga administrasyon. Do you agree? This is perspektiba na ito'y resulta ng trabaho ni Presidente Duterte at kasama ito sa kanyang vision? We don't agree po, yung pagkakaroon ng libreng edukasyon ay resulta ng decades-long struggle headed by the youth movement para ipaglaban ang karapatan namin na dapat natatamasa namin, Actually, kung i-flip lang natin yung coin on its head, bakit sa loob ng termino ni Rodrigo Duterte, napakaraming mga pag-akyat ng tuition, pag-approve ng mga other school fees ang naigawa ang CHED sa kada taon. Bakit napakaraming kabataan nung under the pandemic ay napuwersang mag-shell out ng bilyones or thousands of pesos every month para lang mapagpatuloy ang edukasyon. Ang naging resulting nga po drop out, napakaraming nag-drop out during the college, during the pandemic. So, hindi po namin ina-attribute ang success of free education to Duterte. Ina-attribute namin to sa bawat kabataan na nagbigay boses doon sa karapatan na ito, pinaglaban ito sa loob ng hindi lang na House of Representatives, sa school nila, in-explain sa kapwa kabataan kung bakit kailangan ito, pinaglaban sa loob ng paaralan nila, nagtayo ng mga iba't ibang chapters, formations, alliances like the Rise for Education Alliance, at sama-sama binigyang boses, binigyang buhay ang karapatan na ito. Parang ang binabanggit nitong mga nagko-comment dito, talagang ang Kabataan Party List, parang kinakalaban si Presidente Duterte, parang
ang dating Presidente Duterte ay hindi nyo talaga parang kakulay, hindi nyo kakampe, ganyan. You are Kabataan Party List is a staunch critic of the Duterte administration. Thus, you are happy, you seem to be happy with what happened to President Duterte while while yung iba rito nagsasabing they sympathize with him. Why do you not show any kind of sympathy for the former president na sa kabila ng kanyang edad, mag-80 anyos na siya, mukhang may sakit pa na dinala dun sa The Hague. Ano bang kahulugan o kabuluhan para sa inyo nitong nangyari kay Presidente Duterte? Actually, kahapon nung narinig ko yung announcement, aside from relief, ay nag-flood back yung lahat ng hinarap namin, no, bilang kabataan, bilang bahagi ng iba't ibang organisasyon na pinaglalaban, binibigyang buhay ang karapatan natin sa past years of his administration. Noong 2016 po, ako ay second year college. Graduate ako ng law, first year ni Marcos. So parang 2022, pag-graduate ako ng law school. My entire college years, ako po ay nasa ilalim ng President Duterte regime. Shared experience to ng lahat ng kabataan. Every night sa news, ang babalandara sa amin ay may pinatay na kabataan. May kabataang nakahandusay sa lansangan, yung dugo niya nakadanak. May mga sanggol na namatay dahil hindi na-access ng parent niya, si Baby River, sa loob ng kulungan noong siya ay naisilang. Hindi ito yung kinabukasan na in-envision namin for ourselves habang kami nag-aaral. Ang in-envision namin na future for ourselves ay kung saan boses namin napapakinggan, hindi yung pangarap namin pinapatay. So kami po, siguro yung dun sa paratang na staunch critic kami Duterte, hindi kami nagdi-discriminate. Lahat po ng mga administrasyon ay nasa harap po ng oposisyon ng Kabataan Party List, tinitignan ang mga polisiya, nakikita na ang katotohanan ay ginagamit pa rin tong vehicle for continued commercialization, for continued pag-guard ng interest ng mga foreign powers like US, like China, yung pag-protect ng interests ng mga malalaking landlords, and actually big corporations, and even paggamit ng government bilang profit-making machine. And that's why talamak yung korupsyon. Kita namin yon. At mas nakita yon under President Duterte. So, hindi naman kami parang personal haters ni President Duterte. Although, syempre, ramdam namin yung pinakabigat noon dahil karamihan ng kabataan, maraming namatay under his term. Si Chad Book po na naging teacher ng mga lumad, galing po sa UP Diliman, close friend ko din po siya. Noong 2022, bigla na lang naming nalaman na namatay na rin siya. Pinatay na rin siya. Hindi po ito yung gusto naming makitang kinabukasan ng aming mga kapwa-kaibigan, kapwa-kabataan. And that's why, wina-welcome namin yung naging arrest kay President Duterte and yung long time na kinakalampag namin yung international community for his accountability and for justice. Dahil yung mga dugo ng 30,000 Filipinos na biktima ng war on drugs and war on dissent, dapat may mapanagot. Yun po. So, yun po. Maraming salamat, Attorney Rene, sa iyong paliwanag. At sa pagkakataon na ito, sinesenyasan na tayo, kailangan na tayong magpaalam, kanya nais kitang bigyan ng pagkakataon to deliver your parting message to our youth and to everyone who are actually watching us, whether they are in agreement with you or whether they are against your ideas and critics of Kabataan Party List. Do tell them what's in your mind and yung message na nais mong iwanan para sa lahat. Lalo na ngayon na
nasa kasagsagan kayo ng pagkampanya para ipanalo ang Kabataan Party List sa Kongreso? Ang kabataan ang pag-asa ng bayan ayon kay Gat Jose Rizal. And with these words, ay itinayo ang Kabataan Party List noong 2001. For 20 plus years and for 18 years that we've been in Congress, we led legislation, ipinasa ang pagbibigay buhay sa karapatan natin sa edukasyon at para sa totoo na pagbabago na dapat matamasa ng mamamayang Pilipino. For this 2025, ito muli yung gusto naming mangyari with our 10-point youth agenda at syempre yung patuloy na pagbitbit natin kung paano ang karapatan ng kabataan na para sa edukasyon, para sa living wage, para sa kalikasan na sasagot sa ating mga pangangailangan at iba pa ay patuloy na hindi lang nariyan pero ginagalang. Kaya po, muli nandito ang Kabataan Party List, ang una, tunay, natatanging boses ng kabataan sa Kongreso. Ang kabataan na lumalaban, na hindi takot sa kung ano man yung itapon na putik sa ating kinabukasan, pero tayo mismo kasama ang mga iba't ibang sektor ang magbubuo ng alternatibong politika ng pag-asa, alternative politics of hope and struggle, para matigil na ang bulok na politika ng ngayon na talamak lang political dynasties, talamak lang ay ang mga mayayaman na ginagamit ang politika para sa sariling ganansya. Tama na yon. At isulong natin ang people's agenda and ang patuloy na pag-empower ng kabataan. So muli, ako po si Attorney Rene Co, First Nominee, National Spokesperson ng Kabataan Party List, Gen Z at Kapwa Kabataan, Youth Vote for Kabataan. Maraming salamat sa iyong panghuling mensahe, Attorney Rene. Good luck sa inyo. Pagpalain kayo ng poong may kapal. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules, alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live po ang dalawang programang yan tuwing Miyerkules hanggang matapos ang halalan. Live po tayo sa CLTV 36 sa Free TV at Signal Nationwide, Channel 115. Pakinggan sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook. Live rin po tayo sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan po ng ating nominee ng party list, Kabataan Party List, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataforma 2025, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at ako po si Sonia P. Soto na nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.